dun sa walay uyab dira. Parehas ang duha. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. My Mac. Take my hand. I hope you guys are enjoying right now. So, peace out. Hello guys, good morning. I'm with Paco. Hello. So, ngayon, papunta kami ulit sa fixed iPhone gadget repair kasi if you can remember guys, I went there I think nung December para ipaayos tong iPhone XS Max ko na binigay ko sa sister ko. At yung problema naman nito this time kasi 'di ba I gave this to her kasi bumili nga ako ng iPhone 12. Tapos nung naglilinis daw siya ng kwarto sa Alcoy, na ano daw niya, nasaghiran ba? Anong Tagalog ng saghiran? Basta na ano niya, na ganun niya sa side table. Tapos basically natagak. Natagak. Nahulog. Tapos hindi naman siya nag-crack or anything. Pero malakas yung pagkahulog niya, parang ganun. So hindi siya nag-crack, hindi din siya nag-open sa mga gilid-gilid niya. Pero walang nakikita sa LCD. So ngayon kinontak ko ulit yung fixed iPhone gadget repair. Sabi ko, magpapaayos ulit ako kasi nahulog ulit yung cellphone. Tas hindi na na-view yung LCD. So, that's what we're going to do today. We're going to visit again fixed gadget repair and have this repaired. Tinanong nila ako kung original ba din ba yung ipapa-replace ko. Sabi ko, yes. So, talaga yung sister ko, shout out to you, Hosea. Grabe yung, sakit ng ulong binigay mo sa akin. Binigyan ka na ng phone, sinira mo pa. Anyway, we'll update you guys later. We're still on our way there. Let's have this fixed at Fixed Gadget iPhone Repair. Here again! I'm back! Hello. Hi! Hello! Good morning! Morning, ma'am. Morning, sir. Hello. Hello, I'm back. So first, they will sanitize the unit. Yes. Nengon ka, ma'am. Hello. Hi, we meet again. Okay, check mo. Amo na niya ang bagong. Oh. Mic lang maka. First nito is ang iyang camera. Hello. Hello. Working siya na. Yay, it's perfectly working. Thank you once again, Fixed Gadget. For the second time. Salamat kay Sir Anthony. Yes. Just na pre, atong kalpa, madang, bakang dang. Pare ka dali, oh. Nagalis na sila guys. Thank you. Thank you. Bye. Bye. So ayan na guys, we are done
dun sa Fix Gadget Repair, and for the second time na repair na ulit yung aking iPhone XS Max na ngayon ay ginagamit na ng aking sister na si Hosea. So, babe, your iPhone is fixed. Thank you, ate. Thank you, Fix Gadget Repair. Ganun. Gumbaan na sa day. Bito. Thank you so much. And now, since, anong oras na ba, baby? 11:45 AM na. So, magla-lunch na kami. Let's go. Bacon roll. Bacon siomai. Spring roll. Spring roll. Tapos kami kumain sa dimsum. So ngayon, uuwi muna ako. Kuha ko ng stand ko ng iPad kasi mag-e-edit kami sa isang coffee shop somewhere in IT Park. IT Park. Lahog. Kasi napansin ko guys, ewan ko kung ako lang pag nasa bahay ako nagtatrabaho, nag-e-edit, sobrang tagal kong matapos kasi katabi lang ng working desk ko yung bed ko. So, ewan ko, nagiging unproductive ako pag nasa bahay lang ako. So, minsan I opt to go outside and work in a coffee shop rather than at home. So, yun. Anything else to add? Ma'am, how about food, ma'am? Something to add? Take the next right onto Bay Rodriguez Street, then your destination will be on the right. Si Althea, si Hosea. Althea o Hosea? Althea, Hosea. Ah, hi, Miss. Kaya Althea. Siya ang katong may makantamis? Or katong yung Siya tinawa? ako na. Siya taon. Kani siya, may siya masayaw. Ah, okay. Kani siya, may siya mukaon. Ako tayo. Basta yung ginagawa. Ako lang kay watch out sa akong channel. Alright, so sa kanil pa-vlog atay ang ako lang kay magayusat ang tanan. Ani nga vlog kay kuha na ni siya. Hi Althea na ni siya. Wala na si Malaya. Ako na siya gilubong. Uyab-uyab naman gud siya.
Sila na to diri sa akong restaurant. Kaya ate, ayo. Mungkin sa walay uyab dira. Parehas ang duha. Mungkin sa mutong kakakita. Kung asa na baron, ara lang ka diha. Yung kalit gid og instantly close gid yung pores. Mo ang glass skin dugay lang gid siya. Kaya taas kay siya taas. Pero worth it kay siya. Thank you, Miss Fave. You're welcome. Nantulog na ka magpaingan. Grass skin facial and she did airy lashes by Blush Beauty. Piyong daw. Girl, who is she? I haven't eaten lunch yet, so nagbabili ako ng shawarma sa sister's ko. Sana pag-ugid ka na. So, gikuskus na akong naong. Kita mo Kendall Jenner. Kita ba mo Kendall Jenner? Wala. Wala? Ang namo mo dyan sa US. May lucky ka. Dako na lagi kong naunting. Including my marker. I Max. Ay Malaya, Fox King 07. Now, Ito, balik-balik ko lang ito. Wala na siya na-refresh. sige, basta mo. Sige. Ako ang dapat palitan. Basta mo ha. Mana din siya. Ito tagas na magmana. Kasi ate ay pangayuin na oh. Kaya I hope you guys are enjoying right now. So, peace out. Peace out, yo. Annyeong.